Hello! Welcome back to my channel. Kamusta kayo? Kung bago ka pa nandito, panoorin mo yung iba kong mga unboxing at saka iba kong videos, and mag-subscribe kayo, and then click nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. For today, mag-unbox tayo ng nabili kong Melamine Dinnerware na in-order ko online sa isang seller sa US. Nagpabalik-bayan box ako. Ililink ko yung unboxing ko ng isang malaking balikbayan box na pinamili ko. Ito, ngayon mag-unbox tayo ng Melamine Dinnerware Fresh Lemons, 18 set of 18. Galing US to Wow, ang ganda. Mahal kaya nito ngayon sa meron sa Shopee, may nagtitingnan ng isa-isang ganun ang mahal. Ayan. Open natin itong nabili kong Melamine Dinnerware. Favorite ang lemon ngayon. Ang ganda. Ingay ng mga manok ng kapitbahay namin. Ayan. Open natin. Sana walang basag. Ingay. Wow! Fresh lemon siya. Meron siyang 6 salad plates, 6 noodles, and 6 dinner plates. Ano siya? Heavyweight and durable, perfect for outdoor, dishwasher safe, pero hindi siya pwede sa microwave. Siyempre, made in China, pero galing US. Ito yung dinner plate. Ganda o may marble effect. Makapal siya hindi siya ordinaryong melamine. Sukatin natin. 11 inches. Ganda. Ano siya, 6 na piraso. And then, may matching siyang salad plate na may lemon. Oh, ang ganda. Tapos ko naman ng lemon. Oh, okay. 6 siya. 3, 4, 5. And then, meron din siyang matching na bowl. 6 din. Ang ganda. Ayan. Ang Instagram na, Ang Instagramable na. Tapos, lalagyan mo ng placemat na yung raffia, yung nauuso. Wow, ganda. In-order ako nung hindi pa dumalating. Para siyang ceramic, pero melamine lang na plastic. Hey, ganda. I love it. Pag dumating yung placemat na in-order ko, kaanin ko. Ayan. Thank you for watching. Meron akong bagong plates. Don't forget to subscribe. Bye. Thank you.